mga sumunod na araw, naging busy si Kriza sa pag pagkaasikaso ng maraming mga bagay. Nakipagkita siya kay Attorney Balboa at sa ilang beses na pagpunta niya sa office nito, naipasa niya ng lahat ng documents na kailangan ng abogado. At ang araw na iyon ay ang piniling pakikipagkita nila para masensinang makausap siya nito. Tahimik niyang pinagmasta ng abogado sa harapan niya na pinapasadahan ng mata mga documents na kanyang hawak. Yun din ang araw na medyo nagtagal siya sa malawak na opisina ng abogado. Noong mga nakarang araw kasi kung wala ang abogado, tuwing pupunta siya, busy naman to sa ibang kaso kaya madali lamang siya doon. Tutalay, pinakiusap ni Attorney Banta Court na kunin ko ang kaso ng iyong ama. Sasabing ko na sa iyong totoo, Iha. Base sa mga nasubmit mong documents at explanation, kaya nating mapababa ang magiging sentence ng ama mo sa dalawang taon. Anitong tinaas pa sa kanyang mata gamit ang suot na salamin. Napaangat na sa upuan ng poet ni Kriza nang marinig yon. Hanggat maaari sana ayaw niyang makulong ang ama. Wala naman kasi itong kasalanan na kailangan pagbayaran. Kawagawa lang lahat ng iyon ni Alex. At naniniwala siya sa ama na hindi nito yon kayang gawin. Yun na ang sagad na magagawa ko sa kasong to, iha. Ani pa ng abogadong umayos ng opo. Silandalang likod sa upuan na swivel chair niya at humalukip-kip. Tinignan na si Krisa na tahimik pa rin ng mga sandaling iyon. Pero curious lang ako. Bakit ayaw ni Attorney Bentecourt na kunin ang kaso at ilaban niya? Sa totoo lang kung siyang hahawak ito at nalaban, ang laki ng posibilidad na mahatulan ng papa mo ng not guilty sa kaso. Puntong hininga pa ng matandang kaharap ni Krisa. Naihiya ang dalagang sabihin sa abogado ang totoong dahilan ng pagtanggi ng binata sa kaso ng kanyang ama. Siyempre ayaw niyang ibalita yon at ikalat sa kakilalan to. Busy po si Attorney Court Marami raw po siyang hawak na kaso at hindi mabibigyan ng oras to. Tanging dahilan na naisip ni Kriza na hindi niya alam kung papaniwalaan ng kaharap o hindi. At least malapit yon sa katotohanan. Nagkibit balikat na matandang abogado, hindi na nagsalita. Ilang sandali pa ang usapan nila yung natapos na. Inihatid si Kriza na matandang lalaki sa may pintuan ng office niya. Hindi matapos-tapos dito ang pasasalamat ng dalaga. Huwag ka mag-alala, iha laban natin ang kaso ng papa mo. Kakawin kong lahat ng aking makakaya. Maraming salamat po talaga ulit sa iyo, Attorney Balboa. Batid ni Kriza na si Nicolo dapat ang pinasasalamatan niya at hindi ang matanda. Kain pa man, nagpasalamat pa rin siya dahil bahagi ito ng kaso ng ama niya. Walang anuman, mag-iingat ka. Kung may karagdagan akong mga katanungan, tatawag ako sa iyo. Tumangulang si Kriza. Lumulan na ng elevator at tumabas ng opisina. Nagabang na siya ng taxi sa harap mismo ng building na 'yon habang tinatawagan ng madrasta upang ibalita sa kanya ang magandang balita ngunit hindi niya naman makontak ito. Kriza? napalingon sa gilid niya ang dalaga nang may tumawag sa pangalan niya. Doon niya nakita si Peter na isa sa mga kakilala niya. Pinatay niya ang tawag sa madrasta at nakangiting hinarap na ang lalaking hindi niya naman kaibigan pero kakilala niya ito. Oh Peter, ikaw pala 'yan. Si Peter, kababata na ex-boyfriend niyang si Alex. Kung kaya naman, kilala niya ito. Maaga tong nagbukas ng negosyo tungkol sa mga trading company na agad ding nag at lumago. Ilang beses siyang lumit ni Krisa na dahil sa dating nobyo. Anong ginagawa mo dito? Lapit ng lalaki sa kanya. Nakangiti na abot sa tenga. Nakipagkita ko kay Attorney Balboa. Tingan pa ni Krisa sa si building na kanyang pinasok kanina at nilabasan. Maaring kilala ng lalaki ang binanggit niyang pangalan. Si Dad? Nakipakita ka kay Dad? Bakit? Nagulantang na doon si Krisa. Napagtantong anak pala to ng abogadong kinuha niya at inalaban mismo sa kaso ng matalik na kaibigan ni Peter na nagsampa ng kaso. Bigla siyang kinabahan. What if malaman niya ni Alex? At makiusap to na bitawan ng kaso. Sana naman siya kukuha na magiging abogado ng kanyang ama ngayon. Daddy mo siya? Ang leit ng mundo. Hindi ko alam na ama mo pala siya, Peter. Tayang nasabi ni Krisa na sa mga sandaling iyon, naging kabado na. Hmm, hindi ba kami magkamukha ni dad? Sinong mas pogi, ako o siya? Parang bata pang tanong nitong nagpakit sa kanya, kahit ang tanda na nanasabing lalaki. Mahinang natawa na lang doon si Krisa. Di pinahalatang nag-aalala na naman siya. Joker talagang lalaki. Matangkad ito, aaminin niya na pagdating sa itsura naman ito, hindi magpapahuli. Sa dyang kwela lang ang gunggong noon paman. pa man. Pauwi ka na ba? Tapos mo nang makausap ang dad ko. Oo, nag-aabang na ako ng taxi. Since ngayon na lang ulit tayo nakita, pwede mo ba akong samahang kumain sa labas? My treat, sige na, pagbigyan mo na ako. Gutom na ako, Krisa. Namoo ang pag-aalinlangan daw ni Krisa. Kaibigan to na ex-boyfriend niya at ano na lang ang sasabihin na makakakita sa kanila. Baka pagkamalan pa silang may kung ginagawa nito. So balit isip niya na kapag binagbigyan niya ito, maaaring makiusap siya dito ilihim na lang kay Alex ang pagkikita nila at ang pagpunta niya doon para kausapin ng kanyang ama. maari naman siguro siyang pagbigyan ito. Nako Peter, ang wrong timing mo naman. Sagot niyang tumingin sa pambisig niyang relo. Nagkukunwaring malalate na sa pupuntahan. May ibang lakad pa ako eh. sa sunod na lang. Sige na, Kriza. Huwag mo na akong tanggihan. Ngayon na nga lang tayo nakita tapos di mo pa ako pagbibigyan. Di naman din kita inaaya na mag-date tayo eh. Inaaya lang kitang kumain. Walang masama dun. Giit pa ng lalaki. Halatang nasaktan sa ginawa niyang tahas ang pagtanggi. Sige no, Kriza, saglit lang. Gusto mo ihatid pa kita sa kung saan ka pupunta after natin kumain dalawa? Magdadahilan pa sana ng kung ano-ano si Crisa. Subalit so, sa bandang huli dala ng hiya sa ama ng lalaki na pilitang pumayag na lang ang dalaga. Baka kasi magsumbong ito sa ama at bitawan na naman nito ang kaso. Di na alam ang gagawin na kung saan pa siya hanap ng abogado kapag nangyari yon. Tsaka si Nicolo Bentacourt na ang nagbigay nito sa kanya. Mamaya kapag lumapit siya rito baka hindi na ito tumulong pa. Sige na nga. Mabilis na nagliwanag ang mukha ni Peter na animo tumama ito sa loto. Yon! Iyaw pa nito na animo na kaskor sa kanyang nilalaro. Saglit lang, Kriza. Kukunin ko lang ang sasakyan ko. Hintayin mo na lang ako dito. Naiiling na sinundan niya ng tingin ng lalaki. Mukha naman tong mabait. Diri naman mukhang bastos at manyak. Gaya na lang na isang taong kakilala niya. Mabilis niyang pinilig ang ulo ng maalala si Nicolo. Di yan dapat iniisip ngayon ng binata. Paghinto ng sasakyan nito sa kanyang harapan, walang arte na siyang lumulan sa kulay pulang Ferrari na halatang bagong bago pa. Abot tenga pa rin ang itini Peter. Wala pang babaeng nakasakay sa sasakyan kong to. Ikaw pa lang ang una, Kriza. Hindi ba ni Kriza kung dapat pa siyang magpasalamat o may ibang meaning ang sinabi niya? Di naman sila close para sabihin niyan sa kanya nito kahit na pabiro lang ang intensyon. Medyo na off siya sa ugaling yun ng lalaki. Medyo hambog ito, baka proud lang naman na siya ang uno na isa kanya dito. Nanahimik na lang si Kriza. Anong gusto mong kainin natin? I mean, sa restaurant mo gustong kumain? Bagyang lumingon pang pa lalaki sa kanya? Since pumayag ka, ikaw masusunod. Di na tumpik pa doon si Kriza para di na humaba pa ang usapan. Gusto kong kumain ng Korean food. Inapakan na ni Peter ang selenyador na sasakyan at pinaandar na iyon. Okay, Sakto, may alam akong Korean restaurant na maganda ang view. Tila na nagsalita si Kriza sa loob ng sasakyan. Inukupan niya ang sariling detalye ng lawsuit ng kanyang ama. Di naman sa inistorbo ni Peter na panay lang lingon sa kanya. Lihim na napapangiti haba ang mga matay na pa rin sa kalsada. Natatandaan pa ni Peter nung una niya itong makita na love at first sight na kagad siya. Dangan lang at girlfriend to lang kanyang kaibigan. Naunahan siya nito kahit minabuti na lang niyang ilihim ang kung anumang nararamdaman hanggang sa malaman niya. Naghiwalay na ang dalawa. Nakahanap na na iba ang kanyang kaibigan ng ipapalit dito. Hindi alam ng tarantado niyang kaibigan ng inabandon niyang dating nobya, maraming humihiling na maangke ng babae at mapa sa kanila. Kung wala lang ding respeto sila kay Alex, malamang niligawan na nila ang babaeng single na ngayon. Isa na doon si Peter. Plano niyo yun, kaya lang hindi pa sa ngayon. Humahanap pa siya ng tamang pagkakataon ng sa ganun. Walang kahit anong maging problema sa kanila. Ayos ka lang dyan, Krisa? Hmm, oo naman. Malayo pa ba tayo? Bakas na ang pag-aalala sa mata ng dalaga dahil lumabas na sila ng syudad. Binabaybay na lang ang expressway. San pa ba yun? Huwag ka mag-alala, malapit na tayo. Ilang sandali pa narating na nila ang pakay na Korean restaurant. Maraming customers doon ngunit nagkaroon pa rin sila ng pagkakataon na makakuha ng upuan malapit sa salaming bintana kung saan matatanaw ang labas. Hindi binigo ni Peter si Kriza nung sabihin itong maganda ang view ng lugar. Malapit yon sa tabi ng dagat at mula sa napili nilang table tanaw na tanaw nila ang kulay asul ng dagat na patuloy na sumasayaw sa naglalakihang mga alon. Nagustuhan mo ang view, Kriza? Hmm, Ang ganda. Nakaka-relax, nakakawala rin ng problema. Mabuti naman kung ganoon, hindi kita binigo. Thank you, Peter. Lumapad pa ang ngiti ng lalaking animo nasa alapaap ng mga sandaling iyon. Walang anuman. Nilagyan sila ng menu ng mabilis din ng pot ni Grisa para magtingin ng kakainin. Peter, wag kang tatanggi. It's my treat. Paunguna na niya. Ayaw niya magkaroon ng utang na loob sa lalaki na no, maaring isumbat ito sa kanya sa hinaharap. Pero kung lalaki. Eh ano naman kung ikaw ang lalaki? Ako ang nag-aya. Eh ano naman kung ikaw ang nag-aya? Hindi ba pwedeng i-treat kita dahil ikaw mas ng mag-ayang kumain tayo sa labas? Lalo pang nahulog doon si Peter. Oo na, sige. Wala na akong lusutan sa'yo. Halakak ni Peter na binasapan ng laway ang kanyang labi habang nakatitig na kay Krisa. Pero next time na magkita tayo ulit, hayaan mo sanang ako ang gumastos, Krisa? Sige, pag-iisipan ko kung may next time pa. Sa loob, loob ni Kriza, yun ang una at huling meal niya. kasama ito. Hindi na siya papayag na muli pang lumabas at kasamang kumain ito. Hindi na siya doon papayag. Di lang siya makatanggi ngayon dahil kailangan niya ang abogado nitong ama ngayon. Kung di lang, doon kang sasama siya ditong kumain sa labas ng sira lamang. Meron yan, marami pa. Sabay silang napalingon sa may pintuan nang may pumasok tung couple na parang pamilyar sa paningin nilang dalawa. Umawang na ang bibig ni Krisa na mapagsino ang pumasok. Walang iba kundi si Alex, iyon at ang fiancé nito. Mabilis dinakpa ni Krisa ang mukha niya ng menu na kanyang hawak. Ayaw niyang makita siya ng dating nobyo. Bukod sa malaking issue na kasama niya, isa sa kanyang mga kaibigan ay siya lang ang naroon. Baka mamaya isipin ito, nagpapakapokpok na siya. Iba naman ang naging reaksyon doon ni Peter. Gusto niyang makita sila ng kaibigan. Kahit maganda ang ipinulit nito kay Kriza, gusto niyang kahit ngayon lang manghinayang ito sa konong pinakawalan niya noon at ang makuha ng iba. Yo, Alex! Malakas itong sigaw. Tinaas pa ang isa niyang kamay. Nang marinig yun, napatingin sa banda nila ang lalaki. Pagamat natatakpan ng bulto ni Peter ang kaharap na babae, nakasama nito sa table, agad niya itong nakilala na ang dating nobya. Halos magsalubong na ang kilay niya. Iniisip kung ano ang ginagawa nila dito. Alam niyang wala na siyang pakialam pero alam naman ng kaibigan kung ano ang nakaraan nila. Nakakabastos yun. Napilitan tuloy siyang lumapit sa kanila. Ah, nagtataka ka siguro kung bakit kasama ko si Kriza. Nakita ko nakipag-usap siya kay dad. Inaya kong kumain para pag-usapan namin ang case ng papa niya. Napangisi na si Peter na makita niya ang ginawang pagkuyom ng kamoon ni Alex. Umigting din ang panganito na halatang di gusto ang anumang nakikita niya. Talaga? Ang bait mo naman kung ganun. Nagdiwang pa ang kalooban ni Peter. Maaring kaibigan niya si Alex pero hindi niya gusto ang ginawa niya kay Chrisa na pati ama nandalaga nagwapang idamay sa problema. Hindi niya maintindihan ko ano pa ang gusto ng kaibigan e eh, sinaktan na ito. At ikaw naman? May kapal ka pa na mukhang sumama sa kanyang kumain sa labas? Baling nga kay Krisa na walang emosyon lang siyang tiningnan sa mata. Nakalimutan ni Alex, kasama niya nga pala ang fiancé niya. Kung hindi pa ito nagsalita, hindi niya maaalala, nakatabi niya nga pala ang babaeng papakasalan niya. Bakit Alex? Kilala mo ba ang babaeng yan? Napapahiya na napakurap na mga mata doon si Krisa. Mabilis na nag-iwas ng kanyang mga mata kay Alex. Bigla siyang natauhan ng marinig ang inosenteng boses ng babae at matagpo ang nasa harapan niya na ito ngayon. Akmang sasagot na sana si Alex sa katanungan ng kanyang nang Nangunahan siyang magsalita ni Peter na parang nangaasar ang tono na alam niyang patungkol sa nakaraan nila ni Krisa. Si Krisa, kaibigan ko kaya malamang kilala niya rin. Huwag kang mag-alala nati. Ang loyal niyang kaibigan ko sa'yo. Sa sobrang loyal nga niyan, hindi niya kayang tumingin sa mukha ng ibang babae eh. pa ang gilid ng labi ni Peter habang na kay Alex pa rin ang paningin. Halata sa mukha ni Alex na hindi niya nagustuhan ang sinabi nga ni Peter. Ngunit hindi siya makareact dahil kasama niyang fiancé. Kung hindi lang malamang, kanina niya pa pinulbos ang mukha ng kaibigan ng mga kamao niya dahil parang inahamon siya nito ng away ngayon. Minabuti na lang ng lalaking umalis na sa harapan ng table nila at maupo na sa bakanding table na medyo malayo kina Krisa palihim na sinundan siya ng tingin ni Krisa hanggang makaupo ang magkasintahan sa table na laan para sa kanila. Ang liit ng mundo, no, Krisa? Pagak na saad ni Peter na nilaki pa niya pa na mahinang pagtawa. Kahit sa mga lugar na gaya nitong umalis na nga tayo sa city, may chance pa rin pala na may makita tayong kakilala o bahagi na nakaraan natin na hindi natin inaasang makikita natin ngayon, di ba? Tumangulang si Krisa binang pagsangayin sa kanya wag kang mag-alala. Next time ang pipiliin kong lugar na puntahan natin, yung lugar na hindi na alam ni Alex. Nagsimulang mag-order ng pagkain si Krisa. Sumenya siya kay Peter na mag-order na rin ng kanyang kakainin. Hindi pinansin ng una niyang sinabi pero nag-comment siya. Hindi ko kailangan iwasan siya. Wala naman akong dapat na ikahiya isa pa. Wala akong kasalanan ginawa. Hindi rin naman ako ang sumira ng relasyon naming dalawa. Kaya wala akong dapat ikahiya at dahilan para iwasan siya Peter? Nakakalokong gumalaw ang dalawang kilay ni Peter. Sinabi ng order niya sa naghihintay na waitress ng restaurant. Kaya, don't worry. Di na rin ako nasasaktan kapag nakikita siya. Baka sa iniisip mo, apektado pa rin ako eh. Dagdag ni krisa na nilakipan pa ng walang humor na tawa. Mukha naman? Well, ang bilis mo naman mag move on kung ganoon Anyway, gamit lang muna ako ng banyo. Tayo na ni Peter na itinuro pa ang daan papunta ng banyo. Kung sakaling dumating na ang pagkain natin at wala pa ako, mauna ka nang kumain. Huwag mo na akong hihintayan, okay? Naguguluhan man na pilitang tumango si Krisa habang sinusundan niya na matan ng likod ng lalaking kasama niya. Sige. Upang libangin ang sarili, kinuha niyang cellphone sa bag para basahin ang emails niya. Pinili rin niyang i-contact ang ilan sa mga students niya para kumpirmahin ang schedule. Nang matapos doon, paangat ng mga mata niya si Krisa. Sinulya pa niya ang banyo. Sampung minuto nang lumilipas, hindi pa bumabalik ng table nila si Peter. Ang tagal naman niya. Mahaba bang pila? Napatayo na si Krisa na makarinig ng malakas na ilit mula sa restaurant. Bigla na lang nagkagulo doon banda. Hindi niya mapigilang kabahan ko ano ang nangyayari. Halos lumawa ang kanyang mga mata na makita, nagsusuntukan si Alex at si Peter na magkayakap na. Hindi malaman ng dalaga kung ano nga ba ang kaninong pangalan ng tatawagin niya, kung kay Peter ba o sa dating nobyo niya. Natutop niya ang bibig na makita ang kapwa na sila doon, dugoan ang mukha. Natataranta na siyang lumapit sa kanila. Peter, ano nangyayari? Nagawa niyang sabihin niyo na kay Alex naman nakatingin habang nanilisik na ang mga mata. Doon palang lang napansin ni Krisa na sinati palang pa umirit kanina. Sinanda nito sila sa banyo dalang tagal na nila. Nang dahil sa gulong iyon ay tumawag ang may-ari ng pulis at ipinadakip sila. Dinala sila sa pinakamalapit na police station. Problemadong napasapok ng noo si Krisa. Hindi lubos maisip na antong siya sa sitwasyon ganon samantalang sumama lang siyang kumain kay Peter. Ngayon hindi nga niya natikman ang pagkaing biniyaran niya. Yun pa ang mas nalang nagpapasama ng kalooban niya ng no, mga sandaling iyon. Ano ba kasing nangyari, Peter? Giit ni Krisa. Naiinis na. Walang magsasalita sa dalawa. Sa matamang nagsusukatan pa rin ng mga tingin. Kahit anong piga sa dalawan ng mga polis, ayaw nilang umimik. Ang ending pare-parehong na-detain. Kuya Nick, napaaway si Alex? Puntahan mo kami dito sa police station. Hindi kami paalisin. Send ko ang address. Suminghot-singhot pa ito at nagsimula na doon na umiyak. Agad lumipad ang mga mata ni Crisa kay Nati. Nakalimutan niya palang kapatid ito ni Nicolo. Malamang oras na pumunta ang abogado doon ay makikita siya. Another kahihiyan na naman ang aabutin niya sa harapan ng binata. Lihim siyang paulit-ulit na napamuranan dahil doon. Sana talaga hindi na lang siya sumama dito kay Peter. Puwisit talaga. tapat lang talaga di na ako sumama sa Peter na to eh. Huwag kang mag-alala. Papunta na dito ang kuya ko. Hindi na nahahayaan na makulong tayo at magtatagal sa lugar na to. Baling ni Nati kay Alex. Wala pa rin imek ng oras na yon. Bakit pa ba kasi kayo nag-aaway? Tingnan mo, pumutok ng gilid ng labi mo. Bumalik na nga ito kay Peter. Puno ng hinanakit ang kanyang mga mata. Ang sumamo kay Alex. May bangas din ang mukha ni Peter. Marami rin tong pasa. Yang fiancé mo ang mainit ang ulo. Siyang sisihin mo. Para binibiro ko lang naman siya. Aba! Bigla akong nabuhayan. inundayan yan ang suntok. Nasaktan na ako eh. Alang ang hindi ako gumanti sa kanya. Sagot ni Peter na masama pa rin ang tingin sa kaibigan niya. Siya pa talagang may lakas na loob. Nasuntokin ako. Dapat nang yan sa kanya. Kulang pa nga lahat ng yan eh. Matamang nakikinig lang si Kriza sa kanila. Iniisip kung paano siya alis sa lugar habang wala pa ron si Nicolo Bentacourt. At habang di pa siya nito nakikita, kailangan niyang gumawa ng paraan. Yun naman pala Alex, bakit bang init ng ulo mo? Ayaw mo pa rin ba sa akin sabihin ng totoong nangyari ha? Papunta na si kuya dito. Nakakahiya na ganito pa ang sitwasyon na mauna kayo magkikita. Ano na lang ang sasabihin niya, ha? Basagulero ka? Baling ng babae kay Alex. Napahilamas na rin sa mukha niya ang lalaki. Problemado na rin ngayon. Yan na ang unang impression ni Kuya Nick sa'yo. Ano kaya ang mangyayari sa naging gulo na nasangkota ni Kriza kasama ni Peter? Maabutan kaya siya ni Nick? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.